Paki-explain anong card yan? Tricycle court. Oo. Sa English, parang travel card dito, tapos load-loadan mo lang. Tapos yun na yung ano mo, pamasahe mo. Pero pwede namang bumili ng ticket online, ganyan-ganyan, pero mas mahal. Times to use. Pero pag ganyan, mas nakakamura. Tapos pag, hala, yan na ba yung sasakyan, Day? Okay. Atay pa. Shock tayo na akala ko. Dami ng tao, guys. Oh. So that's one. That one. Ito na yun. Ito na. Yan yung chain papuntang ano, pero pa opposite direction kami. So there. Wala tayong view dito na. Ito lang yung vacant seat. It's fine. Mirror, right? Selfie? Second try na, Day. Padong na ta sa sibilisasyon. Yan na pag ganit ko ato. Pag mata na ako. Oo, te. Pag puti mo na, Day. Sarap. Blue na, wow. Susyaw. Nasa Northport na kami. Aw. Minsan lang kasi kami makapunta dito ngayon, guys. Kaya, nalilibog. Confused kami, guys. Saan ba tayo dadaan? Feel ko. Ay, dito ay katong na McDonald's man siguro. Okay, doon tayo. Grabe yung ginawa eh. Ganyan talagang buhay. Punta tayo sa parang walking street. Daming tao. It's Friday today. Kaya daming tao. Ito na, nasa ano na kami, guys. Walking street. Yung famous na, I think ito yung parang longest walking street dito sa Denmark. I think so. Oo, yun yung nabasa ko dahil, pero hindi ako sure ha. Ang sa akin lang naman yun yung parang naano ko ba. O feeling ko nga yun. Basta yun na yun. See, may nag-ano pa. There. Parang ganda. Ganda, oy. Saan tayo pupunta? Ay. See? Mamaya ako makita sa mga Korean bala. Nice siya, 150. Padong tas Pilipinas. Ay, humana. Saan tayo, Hazel? Walking like Oh my God, ang ganda ng mga walking na to eh. See? This is what I like about Copenhagen ba. Kanagali mga building nila, it's so nice. Like it's so magical. Flying tiger. Wow. Oh, dried flowers dye. Wow. How much? Ano ba? Wow, look at these flowers. Asa na yung mga husband natin para magbigay ng flowers sa atin, guys. Yeah. Wow, tanawa ng tower. Pakita na ko sa inyo, guys, ha? Nice ka. Oh, Chuck, Hazel. Tanawang tower. Pak. What? Huh? No. I can't do that. That's too high for me. Wala pa na ready ang atong fitness body. As in, carry niya. Oh, tanawang evening. Oh, it's so nice. It's like so magical, no? Love it. Lamo din na diha unsa man diha mga books ano something. Sus ano na sale dai. Okay. Kabaw ka sa tapadong sale. Tanaw.
Walang amoy. Nang nakapasok na, sobrang Then after, pinaliguan yung jacket ko. Ganyan. Ang smart talaga ng Pinoy. Bango ko na. Ano namin, pumasok kami dyan sa Sephora at nag-makeup, tapos nag-perfume, tapos nag-eyebrows. Oh, so siya. Ngayon, picture taking na tayo. Grabe. Kabantay kasi mata? Ang ganda ko talaga. Grabe, after ng Sephora. Ano na guys, 5 in the afternoon pa lang dito. And then as you can see, wala. Ngit-ngit. Nice. Ala dahil, tanawa na guday, unsa ka easy. Gibutangan rin nilag trapal ang bukbuko ka ng ano ba? See? Work shower curtain. Kuhan siya pa muchos balay. Diffuser mo din na day. My gosh. Bilhin mo oy. Tara unsa man siya pagsimot anak. Kahumot. Humot siya, promise. Kuhan siya kanang fresh ba? Sa kanang pako na po. Demo diffuser. Oh. What na kay kaday? As in, I told you. When I arrived, mo siya karma arrived. Yung ginawa na, lakad-lakad mo na. Hanap ng makakainan. Yuyensen. Wow. Okay. Dahil nasaag kami dito, guys. Akala namin nandito na yung kainan eh. Parang nag-move nata sila. Ayaw nilang magkakain sa amin. So ngayon, mag-search naman tayo kay Google Maps. Wherever you are. Then, we're gonna take that. Are you gonna take that too? Are you gonna have that? Let me check. Yeah? Wait lang, let me just check the, it's so nice place, see? But there's so much people in there. Yeah, I think I'm gonna go for this. Same with me then. Oh, hindi kami nakakita ng Chinese buffet, guys. So, we're just gonna have this. This is actually my first time namin They dito. actually have Mexican dishes also. Oh, I've tried that. You know what? You can bring mutton here. There's pizzas. So, we're gonna have this today. Wait to...
15 minutes walk. Tanaw na ako sa padung. Dire o dito ba? Waro hospital. It's so cold. Mo na gini. Ha? Dito kami sa Ilom, guys. It's shopping mall dito na medyo high-end. I'm thinking T-shirt, of more. guys, for 1,550. I'm thinking of T-shirt. more. So This that's one, no? Is also 40%. Enzo. That looks nice. It's so cold. Mo na gini. Ha? Ano na Supreme. Supreme. It's so black nice. lang na. Oh, Dili dili kita as. No? Wow, it's so nice the shoes. Oy. Super 50% off siya. Let me try. Wow, ang ganda niya, uy. Parang wala ka lang sinuot, ah. Ang gaganda ng mga shoes nila. Ano sabi mo a while ago, Day? Kung magaling ako sa vlog, ikaw magaling sa online shopping! Online shopping. Ganda naman na ito, uy. Bibilin ko ba? Charing. Pauwi na kami, guys. Nasa Ilom store kami. Mag-close na daw sila. Christmas na Christmas pa rin dito, guys. Oh, look at that. It's so nice, the lights and everything. Dahil mga mga tao ba yan? ngano bitaw nag-youth, ngano bitaw nag-youth turn. Ginaw-ginaw na naman, uy. Say pag one day. Kumusta na kaya yung mga aso, Day? Yung problema. Wala yung problema, Day. Lalaki na rin sila. 3 years old na yun. Kaya na nila yung mga sarili nila, Day, no? Day, bakit kaya, Day, no, na ang iba ba naglalakad? Parang hindi talaga sila giniginaw. Thank you. Parang ako, ginaw na ako. Pero yung iba, kalma-kalma lang. Hindi, may firma sila. At katugnaw ba nila yan? Video mo na tayo, Day. On the way home, Ang ginaw na, Day. getting colder and colder. Lingi sila. Oh, Day, like hubog. May uso na dito, mo sa plata. Ay, imnan na diha, oy. na. Nakagi mo na Martin, ay hubog na yun. Ang nakayalo hubog. Suka on tayo. Gikuptan siya sa kuan niya. Yung friend. Awa. So yun. Ganda. Mukhang sa kulay. Tutuyok muna ako rin, ha? Oh, mau na. Para ni cheese is ko din, oh, mag-round. Kanang mo tuyok, God. Tuyok sa siya na. Ang nagkupot sa kami na si Heart niya. Siya ni tuyok kami na yan. Hingo na yun si Heart. Babe, not like that. Kuan kayo ka nang magkatawa ka ba kay mag two different personality gali pero funny sila together. Babe, not like that. Kanya, nangaon sila restaurant day niya kanang mga ginagmay ba? What's wrong over there? It Pamina seems like sa- too many people. Kami sa nangaon sa restaurant day kanang mga small tea, kanang tea ko yung magagagmay mga cakes. Yeah, si Heart oh, this one's good. I really love this. Ito siya. Yung bana, nagkaon ra, hilom ra. Ingo din siya. Darling, naintindihan mo kinakain mo? Ingo na yun si Cheese Day. Siya hindi. So yun yung story for the day. Buwi na tayo. Ili Ginaw is a na very good lowbat na coffee yung with, eh. lowbat na yung Ili phone day. ko. Sa ili ba? Best coffee. Ever who said so? Ano was that? Sa bahay na tayo magkita-kita ulit, guys. It's so cold. Dresses, like, oh.